ng slime. Pink slime. So guys, ito pang gagamitin natin. Meron po tayong spoon, bowl, glitter, glue, Ariel detergent, and paint. Let's start it. So, lalagyan po natin siya ng glue. Yan. Glue po. Dadagdag na. So, tama na po. Dami niya guys. Lagyan po natin siya ng Ariel detergent. Hindi mo na ilalagay guys. Ihalo na po natin siya guys. So guys, lagyan po natin siya na muna ng pink color red para maging pink. So guys, lagyan na po natin siya ng color red para second po ay lalagyan ko po siya ng glitter para siya.
slime natin. So guys, so guys, thank you for watching video. Bye.